Good morning guys, ngayon nga bak mag-deliver tamo lames keng sindalon. Pating may kasali keng lames sa tamo keng halagang secret. Deliver ta niya karon pero ba ito, labasan tala pa yung misis ko. Ay na kapali, may oras na ako gising. Alam mo, sobrang pali, balam ko kunana ako Lord. At ngayon itsuna kami kening Del Rosario, medyo traffic. Tiki ko na nga ako kasi bante manggulog ketang kangapo no. Yan ang gulwang ko. May never kong ka-cute nga na ako, kinins de nga mo. Ayun, nakapali buntok. Ay niya, mikit na kaming sir. Sir ba siya pa akin tarlak? At metong yan, traveler, kaya seli na yung kikata mo lameso. Yan, yung lamesa palang seli na kikata mo pang outdoor kayo. Table, di assemble yo. Yan, sir metong yan traveler. Niya, lawin yung kaya sakyan, ano yung kasanting, pang travel ya talaga. Ida na, sana makasalikuran makanyan. Sipag mo, makasalikuran. At oy tapin, may pagkwento kaming bagya tungkol king kayong pa mag-travel. At thank you sir dahil aboya namin ka na akong item. Thank you, mimingat ka kayong kaya kang biyahe. Until next time sir, thank you so much.